Yan. So, nandito na kami sa parking lot ni... Dito ka na iya, oh. Kasi magkakape po kami. Habang may malunggay pandesal. Dito kami kina Rhea ngayon nakatambay. Ikot kami dalawa ni Gwen. Mamang. Diba? Busy ka kanina, dahil. Alam mo ba? Nasa kabilang bahay. Hindi ka na makita. Hindi ko nga kayo na nadatnan doon eh. Kayo Sa- din. Hindi nakikita si Rhea. Nadapunta ko na. Busy ka sa bahay mo. Sa bagay maganda na rin yan para ano. Makalipat ka na kaagad. Yung ano lang kasi, panamalian eh. Mga tauhan. Ano, Chucho? Hello! Hindi ka ba nagpunta doon kanina? Hindi, sa farm? Sandali lang. Nagawin natin yung mga bulaklak. Kasi hindi ko pa natin dito. Natin ko kanina, tapos tumambay ako sa... Okay naman si Bakang, medyo nagpayat na siya. Pero medyo pumayat na rin siya. Nakaganda. Ikaw ba naman may treadmill sa bahay? Correct. Kahit ako ba naman? Takot nga ako mag-sakit. Kung hindi ka na lang lalabas. Diyan ka na sa loob magtakbo. Mag-uwi na siguro tayo. Sayang naman yung kape. Hindi ba after? May isa pa tayong pupunta. Grabe naman din pangailangan eh. Grabe naman. Maganda nga yan, marami kang pondo. Ayoko nga magpondo te. Pangit pondo. Kasi kita na ng iba. Iba na, ba't naman ako, iba-iba yung ano ko yun. Eh kasi nga nasanay yung tao sa'yo. Ganun yung upload mo. Eh ako kasi kakabalik ko lang. Kasi maghahanap sila ng ano. Eto, hinahanap ko. Ito siya, hinahanap ko. Yan o. Ay lang. Nara de ka sa taas, permente? Hindi ka pa lalabas, no? Pag ano lang, bumibili ng ulam. Dami pa rin palang benta ni sister mo. Buti na nga lang dito. Ang lagi de mo, kuwan de no? Mo, ano eh? Masarap kaya yung ano, sinama. Nga, nangumpra, punta siya gatong kuan, dayok. Ewan ko lang. Sa balay lagi Ka de. namang saging iyang gakuan. Ayun ang saging. Masig barato ra pa diyang kuha. Na may kukuha sa sila. Ikat sa Claveria. Happy. Sada man pag barato ra. Saging ang... Pero Nabenta. soft drinks pa yan. Soft drinks. Nya, kasi may mukha na na. Pag wala dito, partner na sa na-transfer. May bigan man yan. Nya mo uli siya dire. Mabalik pa to. Oo, muli siya pag nagabi. Ka nang manilala. Pag pag nangarado na siya. Nya, kanin yung soft drink. Simulay. Ano na siya? Ano naman to siya, uli na? Wala pa. Chika din siya. Cheese. Nam yata. Ando sila, naglalaro sila ngayon ng pickleball. Ano niya, Post. na post. Magkando, Roger.
Kusog kayo may internet yan. Ay, galing. Ngayon, minsan may time na mahina kasi tuloy niya pag marami na. Pero nakatago na yun. Oh, Ay, Mandra! saan yan? Doon sa malapit sa pinagrentahan ni Ansin. Ah, yung pintuan yan? Oo. Ah, nakakuha ka na ng pinto. Naikabit na. Wala pa. Ah, nasukatan lang pa lang. Sinukat na, tapos ready to Yung maganda no, kapag may ano ka talaga eh, pag may budget, tuloy-tuloy lang ito. Halina, Cho! After mga ilang days, tapos Pero maganda yung nakuha mo mga ano ngayon. Trabahante. Sila ano niyo, bayaw man yun, di ba? No, bayaw. and sila na din magta-tiles. Okay na yung ano, yung gilid. Okay na yun. Yung sa bubong ba? Libre sila lugar pa niyo to. Siyempre, libre. Isa may tiglot to. Kung gani ng late ko dito, kung may trabaho, magluto ko pa ni sa ay ako maka... Nakuha lang ni Mark Tere. Ato din. Napangit lagi no si Tutsuk. Ay, lagi na, di ara lagi na sa... Tsaka importante ano din, hands-on din si Mark, katutok din siya. Ayun, naglagay na sila ng ratings. Sa? Ah, oo. Lagyan na din yung kaso absent ka din. Sila manay ng Ginuging? Bakayo. Hindi ko gusto lagyan ng bakayo. Na, tanawa. You press. O, kandi sa Yung ibabaw sa ano niyo. ko, tindahan, ang dami niyang crap. Magsawa talaga. Isa kanisa? Green. Sabi, benta ko si sister mo. No? Ang dala dito. Gamit ka na siya pag morning. Morning. Kaya long agro yun. Diba? Ay, na, patos rin. Grabe. Thank you, Mang Sapa Coffee. Welcome guys. Mag-ingat sa Yeah. So, uwian na kami because it's already evening. Bye! Alika na, yung pasahero ko. Ano, Chuchu, sama ka? Dito ang mga akla kasi naglalaro sila ng pickleball. Dito naman sila dumayo, mga moms. Ito. Bumaba kami na smoking area. Sino? Hindi ah. Tamang laro po sila. Kami naglalaro. Hala oh, 'di ba? Oh. Alam ko yan, Red Horse yan. Red Horse yan. Kuha si mama sa kuan ba makeup artist sa San Antonio. Kasi Si siya man nag-organize. Mark nga. Miss Tuba. Galaxy daw mo. Dahil nakadaog na mo. Kasama man dula. Dito? Siguro katong pag alis niyo. Ay ano to, simula na to. Simula na to. Wala pa yung ano. Babae, tas lalaki. Ay depende. So pwede nyo rin sila makalaban. Oo. Ang dami player nila dito. Ano pala sa Asa man imong bila? Amin padolan na. Hindi mo masanado sa
Britney ang bata. Si Britney po ano dito, yan ang kakampi niya yung bata. Oh. Parang paras sila ng hair. Murag apam na rin si Britney. Oh. Ano siya? Na! Britney! Indonesian. Bente, ang batay, matubang ikaw sa likod. Ang coach. Sila Inday.